Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Kamakailan lang, naging trending ang kasal ng aktres na si Carla Villana at ng kanyang naging asawa. Na si Dr. Reg Santos. Subalit, hindi lang ang kanilang kasal ang naging trending, pati na ang kanilang wedding cake. Bakit ito naging trending? Naging center of attention dahil pinuna ito ng aktor na si Janos del Prado na ikinumpara ang kanilang wedding cake na para umanong isang kabaong. Dahil nga sa kulay nito at rectangular na hugis. Subalit, naging polite naman si Carla sa kanyang reply, ngunit ang mga fans niya ang galit. Ayon pa kay Janus, ang kanyang social media account ay na-mass report kung saan nawala ang kanyang monetization na inililink niya kay Carla Villana. Subalit balik tayo sa cake. Ang cake na yon ay sikat sa US. Ang tawag doon ay slab cake or sheet cake. Dahil nga sa hugis nito na flat and rectangular at masarap dahil sa mga ingredients nito na mala-fruity. At dahil doon, nagpasalamat pa ang gumawa sa slab cake sa kasal nila Carla dahil naging trending ito bago pa man matapos ang taong 2025. Ikaw, kabisyo, anong masasabi mo sa cake ni Carla? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Shit. Ang masasabi ko sa cake ni Carla ay... At least may cake. Oo nga. Tsaka sikat yun. Ito kasi nga, yung iba hindi kasi alam eh. Sikat pala yung mga rectangular na cake. Oo. Pero At saka kanya-kanyang trip ng kasal yan. Siguro Oo sa nga. cake na lang ni Janus. Sa kasal niya na lang. Oo. Yung cake niya, bilog. Ang ganda kita mo, napansin yung cake. Ibig sabihin, kakaiba. Oo. Eh kung bilog lang, makukomentan ba? Hindi naman. Kung titignan mo kasi nga, parang nga, nung color niya, puti, na para bang, nga, parang sinasabi niya, parang daw... Ang ataol. Ataol. Dahil rectangular. Naalala ko tuloy yung Manila City Hall, di ba? Oo. Parang pag sa aerial view, para siyang kabaong, di ba? Alam mo ba yung sa history na yun? Ay, may ganun. Parang intentional siya. Oo, pag aerial view ng Manila City Hall, parang hugis kabaong. Teka. Uy, bakit kaya, bakit? Anong Kasi, history niya, Tita Max? Hindi ko alam explanation, pero yun talaga yung design. Teka lang, Manila City Hall, aerial. Ay, aerial view. Ako mag-explain. Ayan o. Atin? Ay, oo nga. Kung Parang aerial mo, ganon. Parang nga siyang kaba. Oo, parang ganon. Hindi ko alam istorya niyan. Pero sabi nga Sabi ni Tita lang. Max, na Kanya-kanyang tama naman. trip. Oo, kung baga kasal mo yan, di, kung ano man ang theme ng kasal mo, sa'yo yan eh, kung ano magpapasaya sa inyo kayong bilang mag-couple. Oo, walang basagan ng trip. Tama. Ika nga. Oo. And congratulations to Doc Reg and kay... At saka ano talaga, sobrang Starla. toxic na ng social media natin. But of course, malaya tayo sa kanya-kanyang comment. Oo. 'Di ba parang we are bursting the bubble ng mga... Di ba, okay, nasal yun. Di pwedeng congratulations na lang. Lagi tayong epal, no? Mag-comment. Pwedeng congratulations na lang. Papansin mo pa yung cake. Oh, di ba?
Kaya nga, di ba, nauuso yung, yun nga, yung mga sinasabi natin dito na joke na pag sa Amerika, very simple lang yung Oo, comment. oo, Pag oo. sa Pilipinas, ang Oo, daming... keyboard warrior tayong lahat eh. Parang ganun na. Kaya minsan may mga ano ngayon, may mga Gen Z na ang suggestion nila, reco nila ay mag-turn off ka ng social media mo paminsan. Lalo na feeling mo toxic ka na rin na tao, na keyboard warrior ka na din. Yung tawag doon ay social media fasting, tawag doon. Fasting? Fasting. Fasting ka muna. Pass mo na, pass. Pass. Kaya pala, pass mo na. May social media ka, hindi, pass mo na. Pass mo Fasting na. pala yun. Ayun. Oo nga, no? Pero yung sabi nga, kung titignan mo nga, parang hugis nga at taol or kabaong. Pero, well, masarap ang cake na yun. Yan ang tinatawag na slab cake. Correct. Sana all may ganun na cakes. For sure, mahal yun. Diba? Yung cake? Yung slab, yung kabaong. Kaya pala. Mahal, oo. Mahal. Yung kabaong? Yung cake. Hiniwa. Yung cake? Yung kabaong. Baka magician. Guys, nandito. Baka sa magician. Sa magician yung cake? Yung kabaong, di ba? Yung mga... Humiga Sa sa kabaong. cake. Kumante, happy birthday to you. Okay, kumanta yung magician. Yung magician. Yung kinasal. Dapat happy wedding to you kasi Yung may-ari ng cake. yung magician May mami sa loob ng kabaong. ng cake. Uy! Ang sarap ganunin Ganunin yung cake? Yung kabaong. Diyan ko ilalagay yung ex ko. Sa kabaong? Sa cake! Pinatikim mo na Ng cake! mo. Ay, teka lang, baka makalimutan natin yung bagong station commander ng Plaza Miranda dyan sa May Quiapo. Sir Dennis Turla. Hi, sir. Happy listening. Happy New Year. Happy New Year. And congrats to your bagong task. Ingat ka Bagong dyan. pambababae. Wala yan, cake tayo. Hello, Balik tayo sa Direct cake. Phil. Ay, Direct Phil. Happy New Year. Mga Opo. kabisyo, hanggang alas 9 pa po tayo. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic!